Alright. Welcome guys sa ating presentation today. We'll discuss with the business plan. So, ito yung continuation sa ating presentation last videos that I presented. So, ito ngayon, meron tayong business plan. So, sa lahat ng klaseng negosyo guys, meron tayong plano. Para lang nagpapatayo ka ng mga negosyo, bahay, at planuhin natin kung ano yung business natin. So, OFW Learning Ideas. So, Pinoy yayaman tayo guys. Ayan, isa natin. So, what is the business plan? So, ano ba ang tinatawag na business plan? So, base dito sa Google, ito yung sinasabi niya, business plan is a document that outlines company goals, strategies, achieve them, and valuable both startup and established companies. For startups, well-crafted business plan is crucial. Potential lenders and investor. Established businesses are uses plans to stay on track, aligned with their growth objectives. So ito yung sinasabi ng Google na kailangan natin masubaybayan natin kung ano yung mga dapat nating gawing negosyo. So, kailangan meron tayong strategy. Kung ikaw ay magpapatayo ng negosyo, let's say kung franchising, kung magpa-franchise ka, ang style ng franchising, bago ka ma-approvean, kahit sabihin natin may pera ka, marami kang pera, milyonaryo, at magpa-franchise ka, bago ka ma-approvean, kailangan mo ng malaman ng isang may-ari kung strategic ba yung location mo, kung tama ba yung business na ilagay natin doon. So, valuable ba, kung kikita ba. Let's say, ilagay ko yung mag-franchise ka ng McDonald's, Jollibee, etc. Yung mga sikat na mga food, pagkain na binibinta. So, ilagay mo yan sa location na walang katao-tao. Let's say, remote area. So, ibig sabihin, hindi siya valuable. So, hindi siya pwedeng ilagay doon dahil walang pumupunta. Kahit sabihin na sikat pa yung company na yan, pagkain na yan, walang bibili. Dahil walang tao. At the same time, kung yung mga tao na yan, hindi nila kaya bilhin yung product mo. So, kailangan strategic. So, once na ma-accomplish na, kung meron na strategic location, dyan na install, dyan na patayo, yan, sunod-sunod na yan guys. So, kailangan mo nang iplano kung ano yung mga kailangan mo, materials, mga manpower. So, kailangan lahat masubaybayan. So, that is your business plan. So, ano yung mga common types sa business? So, maraming common types of business guys. Siguro sa iba na nakapanood nito, maraming alam sa businesses. So, let's say magbigay lang tayo ng example. So, kagaya dito, sole proprietorship, partnership, corporation, cooperative, and specialized entities for foreign investor. So, ngayon, ito, number one, so yung mga solong mga negosyante, lawyer, let's say meron kang firm na engineering, construction. So let's say kung gusto mo partnership, so magpapatayo ka ng negosyo, kailangan mo ng partner. So, 2, 3. Okay? Ngayon, ito namang corporation. So, it's a big company. Corporation na pinatawag natin dito. Yun yung mga sumasali na sa mga partnership na magkaroon ng stocks. So, mutual funds. So, ganun guys. So, cooperative. So, marami namang siguro mga cooperative na nakikita nyo sa lugar nyo. Ito yung isang part sa mga negosyo sa atin. Specialized entities, foreign investor. Ito yung mga, usually, meron tayong mga call center, meron tayong mga investor na galing sa iba-ibang bansa at nag-i-invest sila dito sa atin, sa Pilipinas. At nagkaroon sila ng mga partnership ng mga Pilipino. So, usually, ganun ang mga common types ng businesses. Just a sort of the sample, guys. Para malaman nyo, step by step. So, tandaan natin,
panoorin mo yung unang video ko, the same time next itong videos, common types of business, at the same time tuloy-tuloy lang yung training natin dito para towards sa ating investment. Okay? So, different classification of businesses. Ano bang klaseng mga businesses na usually makikita natin sa Pilipinas? So, which firms offer specialist service such as accounting, legal engineering, businesses, consulting, customer service, and architecture, transportation, shipping tours and forwarders, entertainment such as hotel, restaurant, apartment, lending. Kasi maraming lending yan sa atin guys, no? Makikita mo dyan, daming nagpapautang. So, kahit Bombay, nagpapautang yan. Okay? So, part of the services. So, isa pa, meron tayong telecommunication. So, meron tayong event planner, medical, and dental services. Meron tayong mga makikita mo dyan sa ating lugar, pharmacies, merong mga dental clinic, yung mga ganon, o security and janitorials. So, media, vlogging, kasama yan, advertising. Developer, website, graphic designer, at saka ito yung BPO, yan yung mga call center. So, ito yung usually mga businesses na nasa atin sa Pilipinas. Ngayon, kung makikita mo, magko-compare mo na kung ano yung mga businesses na yan. So, sa tingin mo, kaya mo mag-business dito? Yan ang tanong natin eh. Kasi towards investment tayo eh. Kumbaga, una, ang pinipresent natin dun sa unang video ko, which is yung mindsetting. So, paano ima-mindset natin yung sarili natin towards our investment. So, maging investor tayo. So, first, mindset. Ngayon, identify natin kung klaseng services. Ito bang larangan na negosyo na ito, yung pinapakita ko dito, ito. Kaya nyo bang gawin to? Yan ang tanong dyan eh. Number 1 dito eh. Kaya mo bang gawin to? Itong mga negosyo na ito. So, mostly middle class at hindi basta-basta kakayanin to sa mga middle class. Okay? So, kailangan ng budgeting. So, let's say, pinapakita ko lang different classification of businesses. So, different classes businesses. So, meron tayong merchandising business. So, yung merchandising, napaloob dyan ang grocery store, department store, distributors, real estate dealer, car dealers. So, itong grocery store, malamang kaya natin itong grocery, di ba? Pero pag itong department store, medyo malaki na ito. Ito yung mga malaking mga company, di ba? So, siguro kilala nyo yung may-ari ng SM, kilala nyo yung may-ari ng Robinson, Gaisano, kung sa Cebu, di ba? Familiar kayo dyan. So, ayan, car dealers. So, anong mga car dealers na yan, di ba? Yung pag mag-display ka lang ng isang sasakyan, dalawang sasakyan, milyon-milyon ang pinag-usapan natin dyan, di ba? So, next, we have manufacturing businesses. So, car manufacturer, wine, electronic, producer drugs, and medical product. So, ito yung mga businesses. Alright? So, ngayon guys, nung nakita nyo lahat ng klaseng business, doon natin ma-realize na ito yung business na pinapakita ko na which is malaki at hindi basta-basta magkaroon ng business sa Pilipinas. Kailangan ng budget, kailangan ng pera. So, that's part of our journey sa ating training, sa ating long entrepreneur investment para sa ating journey. So, in my last video, mindset. Now, this is the second video that I presented. This is belongs that how you plan. So, sa tingin mo hindi mo kaya itong mga businesses na pinapakita ko, that's fine. Walang problema yan. No pressure. So, pinapakita ko lang kung ano yung mga businesses na which is kaya natin o hindi natin kaya. So, see you guys in my next video presentation. Alright?